may tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. "23 years old pa lang ako nung mag-start akong mag-business. Na-encourage ako ng kapatid at bayaw ko na magnegosyo na lang kesa maging empleyado. Halos 2 years din akong nag-work in 2 different companies and wala po ako masyadong naipon. Kaya na-realize ko, bakit hindi ko subukan ang mag-business? Sabi ng kapatid ko, maganda daw talaga ang magnegosyo. Dapat passionate ka at hindi sa una ka lang ganado. Up and down ang flow ng income, kaya dapat daw ay ready ka sa mga possible challenges na maaring mangyari. After akong payuhan ng kapatid ko, naging pursigido pa ako lalo. Nagkaroon ako ng interes na magbasa ng mga libro related sa pagnenegosyo. Nanood din ako sa YouTube ng kwento ng mga successful entrepreneurs. Matapos nito, ay nag-start na akong mag-business. Ginamit ko ang konting naipon ko at ang konting perang bigay ng boyfriend ko / business partner. Nangutang din ako ng pamuhunan sa mga kapatid ko, sa nanay ko at ilang lending companies. Hindi naging madali ang pagsisimula ko sa pagnenegosyo. Kailangan kong ipakilala yung produkto namin. Namigay ako ng mga flyers sa area ko na malapit sa school at sa simbahan. Kinailangan kong kapalan ng mukha ko para sa business ko kasi walang mangyayari kung paiiralin ko ang pagiging mahiyain. Noon masyado ako natataranta pag may bumibiling lalaki sa store. Binabola kasi nila ako at ayoko magselos ng boyfriend ko. Pero na-overcome ko din yung pagiging matarantahin. Chill lang ako, bahala sila sa buhay nila kung gusto nilang mambola ng mambola. Noong mga unang buwan, naging maganda naman ang sales namin. Pero naging pabigat sa amin ang mataas na renta sa pwesto. Madalas na nagkakautang-utang kami, wag lang kaming mapaalis sa tindahan namin. Sa aspetong ito ako nalugi kaya minabuti na lang naming lumipat ng lugar. Panibagong pwesto, panibagong puhunan naman at pangungutang. Nabaon na ako sa utang dahilan para panghinaan ako ng loob. Humingi na ako ng gabay sa Diyos. Hanggang sa may nakita kaming bagong pwesto na mababa lang ang renta. Maganda ang naging umpisa ko kasi ang madaming bumibili sa amin. Naisip ko makakaipon na siguro ko nito at makakabayad na din sa mga utang namin. Lumipas ang ilang buwan. Muli na namang bumaba ang sales namin. Nalilate na ako ng pagbabayad ng renta. Nagagalit na yung may-ari ng pwesto at yung mga supplier ko. Sa kabila nito, hindi pa rin ako sumuko. Ang tanging hangad ko na lang noon ay makalaya ako sa mga utang. May mga nagsasabi sa akin na bakit daw ako nagtsatsaga sa pagbebenta ng kung ano-ano, gayong graduate naman ako ng kolehiyo. Bumalik na lang daw ako sa trabaho ko noon. Napakaraming negative thoughts sa paligid. Sobrang stress na ako sa nangyayari at mas lalo ako na-stress sa mga negative comments mula sa parents mo. Sinubukan kong intindihin ang lahat. Nandyan pa rin naman ang kapatid ko at boyfriend ko para palakasin ang loob ko. Dasal ako ng dasal at naniniwala akong may magandang plano si Lord sa akin. Sinubukan kong bumalik sa pagiging empleyado,
pero hindi ako matanggap-tanggap. Rumaraket na lang ako sa negosyo ng kapatid ko para kahit papaano ay magkaroon ng ekstrang kita. Dinoble ko pa ang pagdarasal ko at hiniling ko kay Lord na i-reveal na niya ang plano niya sa akin. Muli ako nagtayo ng business kahit salungat ito sa mga magulang ko. Maraming challenges pero nag-focus na lang ako sa mga pangarap ko. Dito na nag-boom ang negosyo ko. Kumikita na ako ng malaki at wala nang nagagalit na lessor at supplier sa akin. At dahil maganda na ang takbo ng negosyo ko, nakumbinsi ko na rin ang mga magulang ko na suportahan ang landas na tinatahak ko. Ngayon ay very supportive na sa akin ang parents ko. Nagpapasalamat ako sa mga blessings na natatanggap ko ngayon. At sobrang thankful din ako sa mga taong naniniwala sa akin. Kung tumigil ako noon, wala ako sa kalagayan ko ngayon. For expansion of business na ang direksyon ko ngayon. Nagpaplano na rin ako magpakasal sa aking supportive na boyfriend. Natutunan ko na dapat laging kasama si Lord sa mga plano natin sa buhay. Ang pagnenegosyo ay hindi biro at nangangailangan ng diskarte at matibay na puso. Ako po si Jasmine, isang tambalanista, at ito ang aking kwento. Jasmine. Jasmine, the businesswoman. Ano kaya Yan. klaseng business meron siya? Oo nga Baka Baka naman. naman. Ano bang meron dyan? Baka naman meron kaming ma-harbat dyan. Always your number one SM radio station.